Dito natitira si Raul. Lilipat na siya bukas. Bakit kailangan niyo pang magsama dito, Ma? Uuwi pa rin naman dito si Papa para sa amin, kahit hiwalay na kayo. Baka magkaroon pa sila ng hindi pagkakaintindihan yan. Ano ka ba, anak? Malinaw na sa tatay mo na tapos na kami. Kaya kahit pumunta pa siya rito, hindi na siya dapat maapektuhan sa presensya ni Raul. Tsaka anak, dapat lang naman na magsama na kami kasi siya na yung makakatuwang ko sa mga gastusin dito. Tutulong din siya para sa pag-aaral ninyo. Kaya pa naman kaming pag-aralin ni Papa. Hindi namin kailangan magpasuporta dun sa bago niyong kinakasama. Tito Raul, anak, yun ang itawag mo sa kanya. Matuto ka namang rumispeto. Ano nga namang pong Papa? Ay, anak naman. Alam kong hindi ka sang-ayon sa pagkakaroon ko ng bagong partner. Gusto mo pa rin kasing magkaayos kami ng papa mo. Pero wala na talaga eh. Wala nang pag-asang magkabalikan pa kami. Tapos na yung relasyon namin. Ma, willing pa naman si Papa makipag-ayos sa inyo. Kayo lang yung may ayaw. Tapos malalaman-laman ko, may nanliligaw na pala sa inyo. Kung binigyan nyo lang ho sana ng chance si Papa, buo pa rin sana tayo ngayon. Ira, alam mo naman kung anong nagawa sa akin ng papa mo, di ba? Siya yung nagloko kaya naghiwalay kami. Humingi na nga po siya ng tawad sa inyo, Ma. Ginawa niya na nga lahat eh. Pero matigas pa rin po talaga ang puso niyo pagdating sa kanya. Parang di niyo naman po talaga minahal si Papa. Wala kang alam sa pinagdaanan ko noon, Ira. Hindi ko na sinasabi sa inyo kasi ayokong malaman niyo pa yung ginagawa ng papa niyo. Nasaktan ako nung time na yon. Natural, hihiwalayan ko siya. Sana inisip niyo rin po kami. Gusto namin ng buong pamilya. Hindi naman po kayo yung nakakaranas sa pagtawanan sa school at pag-usapan dahil sa issue niyo. Na sa tuwing nagkakamali kami, laging isinisisi sa pagkakaroon namin ng broken family. Kinakaawaan pa kami minsan. Alam niyo po ba kung gaano kapangit yung ganung pakiramdam? Teka lang naman anak, bakit parang kasalanan ko pa na niloko ako ng tatay niyo? Mali ba na ganun yung naging desisyon ko? Dapat ba hinayaan ko na lang siya na... Kalimutan niyo na po, Ma. Wala rin naman pong point para balikan pa yung nakaraan. Okay, gets ko na po na nasaktan kayo. At tama po kayo, Ma. Natural lang na makipaghiwalay kayo after ng ginawa ni Papa. Pero yung ngayon, Ma, ayoko. Hindi ko po gusto na dito titira yung bago niyong kinakasama. Ano bang problema mo kay Raul, anak? Bakit ayaw na ayaw mo sa kanya? Kasi hindi ako komportable sa kanya, Ma. Sobrang creepy niya. Hindi niyo ba napapansin yun? Sa una lang yun, anak. Hindi mo pa kasi siya lubos na kilala. Sorry, Ma, ha? Pero sa pagkakaalam ko po, sapat na yung pagkakakilala ko sa kanya para masabi kong hindi ko siya gusto rito. Hindi siya katiwa-tiwala. Sana makita niyo yun at hindi magbulag-bulagan sa pagmamahal niyo sa kanya. Dear Love, ako si Ira. 18 years old ako nung tumira sa bahay yung boyfriend ni Mama. Okay naman ang pakikitungo niya sa amin sa loob ng mahigit 1 taon. Kahit para sa akin, creepy pa rin yung dating niya. Yung itsura niya kasi, parang kagaya sa mga psycho killer na napapanood sa mga palabas. Unti-unting lumabas totoong ugali ni Tito Raul makalipas ang 2 taon. Madalas niya kaming pagtaasan ng boses. Binubuli niya yung mga kapatid ko hanggang umiyak. Kinausap ko na si Mama tungkol doon. Pero gaya ng dati, lagi niyang pinagtatanggol si Tito Raul. Tito Raul! Bakit niyo naman sinakal ng tuwalya yung kapatid ko? Paano kung nalagutan siya ng hininga sa ginawa ninyo, ha? Alam niyong may hika siya eh! Hoy, Ira! Huwag mo akong sinisigaw-sigawan, ha? Bastos yung kapatid mo! Kaya dapat lang na disiplinahin ko siya. Inuutusan ko lang kanina tapos sinasagot-sagot na ako. Kilala ko yung kapatid ko! Hindi siya basta-basta sasagot kung walang ginagawang mali sa kanya! Ipagtatanggol mo pa talaga? Sa bagay, pareho naman kayong bastos eh. Tingnan mo nga yung ginagawa mo. Pinagtataasan mo ako ng boses. Manang-mana kasama mo. Wag na wag niyo pong idadama yung papa ko! Kung sa ugali lang din naman at sa pagpapakaama, wala ka sa kalingkingan niya. Pasalamat ka nga nagustuhan ka pa ni Mama. Kahit hindi ko talaga makita kung anong kagusto-gusto sa'yo. Ba't siraulo ka? Ano? Sasaktan mo rin ako? Sige, gawin mo! Sisiguraduhin kong himas-rehas ka pag lumapat sa akin kahit yung dulo ng daliri mo, buwisit ka! Kapal ng mukha mong saktan yung kapatid ko? Eh hindi ka naman namin kaano-ano?
Sa susunod na may gawin ka sa kanila, may kalalagyan ka ng hayop ka! Lakas ng loob mong pagbantaan ako ah! Ano bang kaya mo, ha? Mayabang ka lang dahil sa tatay mo! Talaga! May pagmamayabang ko yun eh! Samantalang ikaw, baka hindi ka man lang maipagmalaki na magiging anak mo dahil dyan sa ugali mo! Walang anak na ipagmamalaki ka bilang ama! Mag-ingat ka sa pananalita mo sa aking bata ka, ha? Pag hindi ako nakapagtimpi sa'yo, naku, malilintikan ka talaga! Anong nangyayari dito? Nasa may gate pa lang ako naririnig ko na yung sigawan yung dalawa. Bakit hindi nyo tanungin niyang magaling na mama na yan? Kung anong ginawa niya sa kapatid ko? Huwag kang gumagawa ng kwento, Ira! Alam ko namang ayaw mong nandito ako, kaya gagawin mo ang lahat para siraan ako sa nanay mo. Hindi ko kailangang gumawa ng kwento kasi yun yung totoo. Tumigil na nga kayong dalawa. Walang gustong magpatalo sa inyo eh. Paano natin maayos to kung parehong mainit ang ulo ninyo? Ma, hindi ako kakalma dahil sa ginawa ng lalaking yan. Walang kahit sinong may karapatan na manakit sa kapatid ko. Raul, ano tong sinasabi ni Ira? Ipaliwanag nyo nga sa akin ng maayos kung anong nangyari. Hindi ko kayo maintindihan kung pareho kayong... Nasabi ko na, Ma. Pero alam niyo kung ano yung problema? Parang hirap na hirap kayong maniwala sa akin eh. Gusto niyo ba ng pruweba? Dapat ba may pasa muna yung kapatid ko para lang paniwalaan niyo ako? Anak, hindi naman sa ganun. Bukas na lang tayo mag-usap. Sa ngayon, pagpapasensyahan ko na lang muna yung kabastusan ng mga anak mo. Ang kapal na mukha mo. Ikaw pa talaga magpapasensya? Bangungutin ka sanang hayop ka. Imbis na kampihan ako ni Mama sa pagsasabi ko ng totoo, pinakinggan muna niya yung side ng walang hiya niyang kinakasama. Mula nang malaman kong sinasaktan sila ni Tito Raul, lagi na akong nagmamadaling umuwi ng bahay. Baka kasi may gawin na naman yung lalaking yun sa kanila. Dahil sa nangyari, nagkaroon ng trauma ang mga kapatid ko. Hindi na sila lumalabas ng kwarto pag wala ako sa bahay. Hinihintay nila ako, kaya minsan wala na sa oras yung kain nila. At ang nakakalungkot pa, wala man lang talagang ginawa si Mama. Wala ka pa rin talagang gagawin, Ma? Kailan niyo po papaalisin dito yung Raul na yun? Ira, igalang mo naman yung Tito Raul mo. Masyado ka nang nasasanay na ganyan mo siya pagsalitaan. Talaga ba, Ma? Mas mahalaga pa sa inyo na igalang ko siya kaysa sa safety naming magkakapatid. Hindi naman niya kasalanan yung nangyari sa kapatid mo. Bakit ba lagi na lang si Raul yung sinisisi mo? Eh ikaw, Ma, bakit lagi na lang siya yung kinakampihan mo? Kailan mo kami paniniwalaan? Muntik nang mawala sa atin yung kapatid ko, Ma. At sigurado ako na may kinalaman yung Raul na yun sa pagtatangka niya mag-suicide. Anak, napakaseryoso naman ang ibinibintang mo kay Raul. Hindi tayo pwedeng basta-basta na lang manisi. Sinasaktan ng lalaking yun yung mga kapatid ko pag wala kayo rito. Ako nga lang yung hindi niya magawang pagbuhatan ng kamay kasi alam niyang may kalalagyan siya. Mahal ka ng Tito Raul mo. Anak na rin yung turing niya sa'yo kaya hindi ka niya kayang saktan. At sigurado akong ganun din siya sa mga kapatid mo. Kaya please naman anak, bigyan mo ng chance si Raul. Mukhang nabulag ka na nga talaga sa pagmamahal mo sa lalaking yun, Ma. Kaya wala na ring silbi lahat ng sasabihin ko eh. O sige, paniwalaan nyo na lang yung gusto nyong paniwalaan. Kay Papa na lang ako hihingi ng tulong. At least siya siguradong may gagawin para sa mga kapatid ko. At talagang idadamay mo pa yung tatay mo dito? Baka siya yung mas may kakayahang maging magulang sa ganitong sitwasyon, May. Sa ngayon kasi, mas naninindigan ka para sa kinakasama mo. At hindi para sa kapakanan namin. Yan ang hirap sa'yo, May. Binago ka ng pagmamahal mo para sa Raul na yon. Para naging bulag at bingi ka na sa totoong nangyayari sa bahay na to. 2 taon na, Ma. Pero parang wala ka pa rin nakikitang mali sa taong yun. Hindi ka rin naman siguradong si Raul nga yung dahilan kung bakit nagtangkang magpakamatay yung kapatid mo ah. Hindi ba ikaw rin naman nagsabi na nabubuli siya sa school? Yung pinupunto ko, anak. Hindi, Ma. Ang pinupunto niyo, walang kasalanan yung Raul niyo. Na perfect siya sa paningin ninyo. Yan po yun eh. Ano ba kasing meron sa lalaking yun at parang napakabuti niya sa paningin niyo? Mahal ko si Raul. At ganun din siya sa akin. Malayong malayo siya sa papa nyo. Talagang malayo, Ma. O sige, nandun na tayo sa niloko ka ni Papa. Di ko i-justify yung pambababae niya. Pero kahit minsan, Ma, hindi niya kami sinaktan. Dinidisiplina niya kami pero hindi sa bayolenteng paraan.
Tapos ipipilit nyo na nagpapakaama yung Raul na yun sa amin? Please lang, ma. Mahiya naman kayo ikumpara siya kay Papa. Kasi kahit anong pagtatanggol pa ang gawin ninyo, hindi na mababago yung tingin ko sa kanya. Kinompronta ni Papa si Tito Raul matapos kong magsumbong. Nagkasakitan sila at napuruhan si Papa dahil mas malaki si Tito Raul. Na-ospital si Papa. Nagkakasagutan lang sila nang biglang pinagsusuntok ni Tito Raul ang tatay ko. Nawalan ng malay si Papa at nabugbog siya ng husto. Sa galit ni Papa, desidido na siyang magsampa ng kaso. Lalo na nung umamin yung kapatid ko na si Tito Raul ang dahilan kung bakit nagtangka siyang magpakamatay. Ano pang ginagawa mo rito? Bakit, ma? Bawal na ba ako rito? Huwag kayong mag-alala. Nandito lang ako para kunin yung mga naiwang gamit namin ng mga kapatid ko. Kasama ko si Papa. Hindi ko na lang siya pinababa ng sasakyan, baka magkagulo na naman. Ang sabihin mo, naduwag na yung tatay mo. Nadala na sa akin. Napuruan ba naman eh? Huwag kang mayabang. Malakas ang loob mo kasi alam mo na mas malaki ka sa kanya. Pero sige, pagbibigyan kitang magyabang. Kasi hindi mo na magagawa yan pag nakulong ka na. Ira, tumigil ka nga. Kung pumunta ka lang rito para manggulo, umalis ka na. Ipapadala ko na lang yung mga gamit niyo sa bahay ng tatay mo. Hindi, ma, kukunin ko na ngayon. Tsaka ano namang magagawa ko para guluhin kayo? Sadya nang magulo ang buhay niyo mula nang patulan niyo yung lalaking yan. Magdahan-dahan ka sa pananalita mo ha. Alalahanin mo, nasa loob ka ng pamamahay namin. Wow! Namin? Bahay mo? Uy, huwag kang pauso ha. Bahay pa rin to ni Papa kasi hindi pa naman sila naghihiwalay ni Mama sa papel. Huwag kang feeling porket dito ka lang nakatira. Ira, pwede ba? Totoo naman, ma. Bakit hindi niyo paliwanagan yung isang yan para malinawan? Sumusobra ka na talagang buwisit ka. Gawin mo na kung anong sadya mo rito. Tutulungan na kita na makaalis ka na kaagad. Baka kung saan pa mapunta tong usapan na to. Iba ka na nga talaga, ma. Kahit nakikita mo na yung mali, wala pa rin sa'yo. Nasa harapan mo na nga eh. Kung ahas lang yung lalaking yan, matagal ka ng tinuklaw. Dami mong satsat ah. Kunin mo na nga yung mga gamit nyo. Umuwi ka na doon sa bahay ng tatay mong duwag. Huwag kang excited, pwede? Kasi una sa lahat, may karapatan akong manatili sa bahay na to kung gugustuhin ko. Kaya huwag mo nga akong madaliin. Baka ikaw pa mapalayas kung buwisit ka. Ay, hindi ka na nga pala kailangan palayasin kasi kusa ka nang aalis at pupunta sa bago mong address. Huwag kang mag-alala. Hindi ka malulungkot doon. Marami kang makakakwentuhan 24/7. Yun nga lang, hindi ka makakalabas. Ira, ano ba? Tama na nga yan! Ay bakit, ma? Masakit ba pag natatapakan ko yung ego ng animal na yan? Pagsabihan mo yung anak mo ha, Stella. Pag di ako nakapagtimpe, dadagdagan ko pa yung kaso ko para manahimik yung lintik na yan. Di ako natatakot sa'yo, no? Ira, tama na, please naman. Masyado na magulo yung sitwasyon. Huwag mo nang palalain. Ano ka ba? Kayo yung nagpapalala, ma. Hindi ako. Hanggang ngayon kasi nagpapakatanga ka pa rin sa lalaking yan. Hindi mo ba naiisip, ma? Maiiwan ka ng mag-isa pag nakulong siya. Mapapatawad pa sana kita kung kahit ngayon lang. May isip mong gawin yung tama. Kaso hindi eh. Lugmok ka na sa pagpapakatanga sa kanya. Kaya sige, ma. Panindigan mo yan. Sigurado kung magsisisi ka rin pag nahimasmasan ka na. Dear love, nung makulong si Tito Raul, di pa rin siya iniwan ni Mama. Masama ng pakinggan pero masaya akong makita silang nahihirapan. Sa totoo lang, di ko alam kung darating pa yung pagkakataong magkakaayos kami at magkakapatawaran. May mga taong madaling mabulag ng pagmamahal. Yung kayang magpatay mali siya sa nakikitang mali para manindigan sa akala nilang tama. Minsan naasa ka na nga lang na darating pa yung pagkakataon na handa na silang ituwid yung nagawa nilang pagkakamali.
sake!